So, dahil bukas, dahil holiday, taglit muna tayo. Diba? Taglit muna tayo ng uwi. Nakabukas ko na ng ano. Bagal lang dito. Kailangan pang umikot sa kabila. So, ride safe tayo mga kasabwat kasi nadaanan ko dyan sa may parting Merbel. May na-aksidente, dalawang tao, may isang may back ride, bumangga yata sa jeep yun, tapos wala pang helmet, duguan so kailangan natin mag-iingat kasi mahirap na isa lang ang buhay. Kung lahat naman tayo nag-iingat bawat isa, wala naman masyadong malilis natin yung mga aksidente na yan. Be responsible lang. Ayan yan, biglang mga nalikod na yan. Alabang na to, alabang. Alabang. Maluwag yung dali ng ngayon. Maluwag yung dali ng trapiko ngayon. Kasi Linggo. Ewan ko lang sa San Pablo, Laguna. Hindi ko alam kung doon. Nakapagas muna tayo sa Petron. Lagpasan muna natin yan. Wala pa akong gas. Hindi pa ako nakakapagpagas. Ano pa lang to? Yung pinagas ko pa nung nakaraan. Marami naman dyan So, ito marami dito. Tawid-tawid sa parting parting lugar na to. Daming crossing dito. Kaya dito, kailangan alerto ka. Tingin ka lagi sa side mirror. Lagi niyang sa unahan. Kusina. Yan. Slow down kapag may nakitang nag-slow down din, ganun lang. Pag yung nasa unahan or may mga tayo sa likuran o sa unahan, may mga kikilong ganyan, maramdaman mo yung pag nag-slow down So mag-slow down ka din, diba? Kailangan mag-slow down. Mahirap kasi yung nag-slow down ka, nag-slow down siya tapos ikaw hataw-hataw, baka mamaya biglang diba? Pakiramdaman kasi yan. Yung iba kasi kahit nakasignal na, nag-slow down, nakasignal na, hindi pa rin kasi nga pinakikiramdaman kanya kung mag-slow down ka din. Dami crossing dito. May isang buwan ako hindi nakapag-ride. Puro trabaho. Anak ko ng teteng. Puro tayo sa trabaho. Nako. Ngayon, pakpak tayo pamunta Bicol. So kanina dapat ako madaling araw biyahe. Kaso sobrang lakas ng ulan dito. Sa Mandaluyong, Makati, yan, parting Manila dyan. Sobrang lakas ng ulan. Kaya ang sarap ng tulog ko. Ay, mamaya na lang madaling araw. Mga alas 3. Magising ko ng alas 3, umuulan pa rin. Ay, sabi ko yung mamaya na lang. Tayo ay first time kong hindi naman first time. Siguro mga pangatlong beses ko pa lang yata nag-ride ng umaga pag pauwi ng Bicol. Actually, parang hindi pa yata ako nag-ride ng umaga pag pauwi ng Bicol. Laging gabi ako nagbabiyahe pag pauwi. Kasi mas maganda pag gabi, walang masyadong sasakyan. Tapos malamig ang klima. Tama-tama sa natin, sa engine. Kasi aircon yung natin, yung ng makina Kung Pedro tayo makasabot, update ko na lang kayo mamaya kung saan ako. Kasi pa naman dito, mababang biyahe dito. Mukhang makalabas ng Laguna. Yun ang So, update ko lang kayo mamaya guys. Kung nasa na tayo. Alright. Dahil sa may traffic, nandito pa lang tayo sa Quezon. Ayan, nakikita kayo yung
Kahit ka lang yung Quezon, ayan o. Sa Quezon, saon na tayo! Woo! Maganda na dito, maluwag na yung ano. Maluwag na yung dali yung traffic ko kanina dun sa may paglagtas ng Alabang. Grabe dun, man. Daming ano. Daming nangyari. Ayan, province of Quezon. Yeah, province of Quezon. Alright! Ito tayo. Alright! Pagbilaw na tayo mga kasabwat. Nagkunatunot lang ako. At masangkit sa likod. Shit. Let's go! Alright. 29,000. Go. Dapat tayo sa ano? Atimunan. Nag-gloves na ako at mainit na. Masusunog yung kamay ko. Tayo dyan, dito tayo sa kabila. Ayan, wait lang. Masyadong ano dyan sa espalto eh. Masyadong maraming butas-butas. Kaya sa semento dumaan. Mainit dito sa Bicol oh. Ayan, Bicol. Bundok Peninsula. May daan din dyan, pang ano ng Bicol, kaya lang malayo. Ito na, lapit na tayo sa ano. Lapit na tayo sa Timonan. Hindi pa rin nakakayos dito yung mga ano, taniman ng palay. Yes! Grabe oh. Butas-butas pa rin. Ayan o. Kain-kain muna tayo. Kain ba tayo? Diretso na tayo. Diretso na. Ito na tayo sa Timonan. Ayan o. Diba? Timonan, Quezon. Ay, kakita tayo. Ayan na guys, ayan na. Ayan na Timonan. Wow, Timonan, Quezon. Ikitaan nyo naman yung buo ba? Diretso na, sabi nila. Sabi na. Ayan o, ayan na naman nakasalag pa. Mabilisan dito eh. Wala pa yatang 15 minutos eh. Doon sa kabilang layo dyan.
Alas 30 minutes ba ako makalabas? Let's go. Maglatas na tayo. Alright, Tagkawayan! Kaya may Macdo. Macdo ng Tagkawayan. Let's go! Medyo 6 na oras na tayong tumatakbo. Malis ako doon kanina yung sa alas 6 na. Ngayon mag 12 na ng tanghali. So yan, malapit na ako mga kasabwat. At yun, walang patahay yung makina ko. Nagpapahinga ako pag naihi. Yan, pagka uminom ng tubig, yun lang. Pero hindi ako nagpapatay ng makina. Sinubukan ko ulit yung ating TMX kung talagang walang magbabago sa performance. Simula nung malis ako dun sa Manila hanggang dito, hindi ako nagpapatay ng makina. Kahit tumitigil ako, hindi ako nagpapatay ng makina. Ayos naman yung biyahe natin. Wala pa tayo naging abira. Yun nga lang, malambot na yung bilang kong hulihan. Siguro sumisingaw yun. Nagsingaw kasi yun eh. Grabe, parang may ibang parang paulan yata. So malapit na ako mga kapat. Konting pitik na lang. Mga 3 to 5 minutes nandun na ako sa amin. So yun, update ko na lang ulit kayo kapag pabalik na ako ng Manila. So ayun. And basta kung ano magagawa ko dito, pasti lang naman to. Yan, umulan pa. Nabot pa. Ayun, tamila na. Yan, konti lang. Kung galang malapit na, saka tayo na lang. Sabi daw mainit daw dito. Pero baka dito lang sa part na to. So, dalgalyego na to mga kasabwat. Dalgalyego na. Konti na lang, nasa bahay na ako. So, yun, papasalan tayo dito. Ginorad ko lang tong kasi matagal-tagal tayong walang kasi nga busy sa work. So, pinainitan ko lang tong tong makina kasi lapit bahay trabaho lang. So, yun, update ko lang ulit kayo pag pabalik na ako ng Manila. And picture lang muna ako dito sa may picture muna ako dito sa may tulay namin. Dito na yung tulay ng Gallego. So, wala lang, basta banding lang ako dito, bisita sa ating mga parents. Yun lang yung gagawin ko dito. Tapos bukas balik din ako umaga. So, mga patanghali ako luluwas. And holiday naman bukas, wala masyadong gawa sa work, kaya tayo, absent tayo. Pero wins lang yan. Paminsan-minsan kailangan natin mag-skip. Kailangan natin mag-skip sa mga natin, ating mga gawain para makapag tayo, chill. So ayan, ito na ang talay ng Gallego. Calvary Bridge. So picture muna tayo dyan. So balik na ako bukas. Balikan ko na lang kayo ulit sa susunod na video. Ride safe sa lahat. Ride safe, and God bless. Alright.